we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Masantos, yakabwasan. Naimbaga bigat. Maya pa mga kapuso. Good morning, North Central Luzon. Mga kapuso, galaw-galaw at salubungin natin ang umaga ng may ngiti at puno ng pag-asa. Kami ang katropa nyo na magkakakwentuhan tuwing umaga, pag-usapan natin at himayin ang mga mahahalagang lokal na balita. Alright, galaw-galaw. Hey, hey, hey! Friday. TGIF! TGIF. Good morning, partner. Good morning, partner. Boom! Ayan tayo, di ba? Yung iba, partner, long weekend. Nakaraan na yan, pero weekend na Ang dami, naman, ano? di ba? Ang Weekend dami. loading tayo ngayon. Naka-inhale yung mga kapuso natin. Oo, pero kahit nagkaroon ng long weekend, yung mga kapuso natin na iba, nag-long work hours din. Natabunan. Oo, di ba? Natabunan ng trabaho. Oo, mga estudyante, bumawi sa eskwelahan. Yung mga empleyado, bumawi sa kanilang mga trabaho. Di ba? Tipong, kaya kailangan this weekend, mga kapuso, bawiin natin yung naging overloading. Weekend loading, ano? Weekend loading. Weekend loading. Kaya naman, mga kapuso, we will make sure... Okay na okay! Ang inyong Friday! Ngayong umaga mga kapuso, samahan nyo kami at tayo ay muling sisisid sa karagatan kasama ang scuba diving coach mula Vigan City, Ilocos Sur na si Ian Versosa. Tuturuan din niya tayo ng ilang basic tips para sa mga nais matuto ng scuba diving. Nako, isa ako Gusto dyan. ko yan. Gusto kong matuto dyan. Gusto ko yan. At atin ding kikilalanin ang isang pinakabatang abogado sa buong mundo. Sa ating panahon, isang Pilipino at mula rito sa Norte. Tutok na mga kapuso dahil sentro ng spotlight ngayon si Attorney Joseph Errese. Silipin naman natin ang obra ng isang modern Inabel designer mula Ilocos Norte na si JC Salvador. Paano kaya niya na-i-incorporate intricate traditional Inabel designs sa kanyang mga modernong casual wear? Ako, marami-rami yan, partner. Pero syempre, bago ang mahaba-habang kwentuhan ngayong umagang ito, kakain muna tayo, mga kapuso. Parang mula sa creepy, Oo. dahil undas. yan. Mula sa creepy to crepe. Crap naman tayo ngayon, di ba? So, yan, meron ng patikim si partner CJ. Kaya naman, mga kapuso, tarantakaan yan sa mga tila. Crepe baka nyo sa Pasko, mga kapuso, pwede yan sa Pampanga featuring Patku. Ito ang ipinagmamalaking Christmas crepe ng mga Kapampangan. This is not your ordinary crepe dahil ang uri ng crepe na ito ay may iba't ibang flavors. Ang paggawa niya ituturo sa atin ngayong umaga ni Marisher Sigua Valencia ng Guagua, Pampanga. Mga antina. Heirloom recipe ko siya from my late mother. Pero medyo minodify ko lang ng konti, tapos nag-innovate kami ng new flavors. Ang main ingredient nito is yung sa amin, no? Rice flour and cassava flour. They are made into crepes, tapos nilalagyan ng freshly grated coconut and cheese filling. Masarap na siya as it is eh. Pero yung nung nag-introduce kami ng new flavors, parang mas dumami yung namin, yung customers namin, especially the young people. Parang sila mas gusto nila yung mga special flavor. Mga kapuso, kahit napakabilis ng usad ng panahon, laban na laban pa rin ang Philippine traditional textiles sa modern fashion.
Pinapatunayan yan ngayon ng isang local designer mula Lawag City, Ilocos Norte. Pag-usapan natin ang fashion, Inabel, and more with JC Salvador. Naimbaga-bigat Sir JC and welcome po sa Mornings with GMA Regional TV. Naimbaga-bigat Sir Harold and binabati ko sa lahat ng mga nanonood sa GMA, mga kapuso po dyan. Ayan. Alright. Now, JC, maaari mo bang i-share sa amin kung paano nagsimula at kung paano nag-grow yung iyong pagmamahal sa ginagawa mong ito over the years? Di ba lahat naman nangyayari sa atin ngayon is started from a dream. Actually, nung bata ako, I wanted, there are a lot of clothing na gusto ko talagang bilhin. Unfortunately, we can't afford. So, I promised myself one day, lahat ng gusto kong design, gusto kong damit, masusuot ko everyday. So, yun yung naging motivation ko to start a business like clothing. So, we started from the basic printing shop pa lang noon. And then, time to time, nakakaroon ng innovation until such time that kami na yung gagawa ng mga fabric. I mean, mga apparel namin. Apparel, mga t-shirts, and lahat po na streetwear. Galing. Napakagaling. Well, congratulations. Now, syempre, Sir JC, gusto ko ring malaman, ano ba yung mga damit na ginagawa mo? Lalong-lalo na po noong nagsisimula ka pa lamang at ano yung mga masterpieces mo ngayon? Actually, nung nag-start kami, we are just catering yung mga print-only print namin. So, after certain few years, then meron na kaming tailoring. We cater na po yung mga school uniforms, mga uniform ng LGU, and mga scrub suit, lahat-lahat na po yan. So right now, ang nagiging masterpiece ko na ngayon is mga streetwear. Mini-merge ko yung local fabric sa mga regular na mga textile natin dito sa market. Now, Sir JC, alam naman natin pareho na sa industriya na ito, importante po yung sinasabi niyo kanina na innovation. Sa iyong mga gawa, ano yung mga recent na innovation mo to still achieve a good mix between fashion and culture? Actually, ang kagandahan sa akin kasi is I innovated the different techniques of printing, such as I acquired different equipments for printing like sublimation, wherein you can print all over yung design mo sa cloth, and also embroidery machine for the details na pwede kong i-embed doon sa mga local fabric. Also, we have what we call the direct to film. We can add some designs po sa mga clothing pag sa printing po. Now, Sir JC, bawat designer kasi merong trademark. Ikaw, I'd like to ask you, sa paanong paraan mo gustong maalala ng mga tao, of course, tungkol dyan sa mga ginagawa mo, kumbaga, anong kind ng brand ni JC Salvador? Okay, so in regards to Inabel kasi, mga local fabrics, usually ginagamit natin for formal occasions and mga special occasions. Ayun. Ngayon, pag nakikita nila yung design, alam nila na akin yan or design ni JC Salvador, it's because that design is wearable. So, kung streetwear lang siya, you can use anytime, anywhere. Kahit punta ka sa mall, maglakad ka lang sa street, you can wear comfortably yung mga designs ko. And parang correct. hindi siya masyadong detail. You know what I mean? Like, parang ano lang siya. Parang normal lang siya na susuotin. Yun yung magiging trademark ko siguro na pag nakita nila, kay JC Salvador yan. It's because it's simple, yet ma-appreciate mo pa rin yung local fabric like Inabel. Ngayon, Sir JC, anyayahan natin yung mga kapusong nanonood sa atin this morning, lalong-lalo na para sumugod dyan sa Ilocos at tangkilikin ang sariling atin. Ayan, sa mga kapuso dyan, bisitahin yung Ilocos Norte. Mayaman po kami, hindi lang sa magagandang tanawin, hindi lang sa masasarap na pagkain, but mayaman din kami sa person, sa mga fabric. So, pagpunta kayo dito, visit po sa Paway, wherein makikita natin yung mga Inabel talaga na gawa ng isang community para din matulungan natin sila to promote the craft of Ilocanos. Kasi ginawa namin yan, galing po sa puso, mga kapuso. Ayan, well, pinapahatid din namin sa iyo, Sir JC, ang aming puso. So God bless you and congratulations sa inyong mga milestones. More power. And maraming salamat po sa Thank you po.
Diyan lamang po kayo mga kapuso, kabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Bit-bit niya ang galing na taglay ng Pinoy, saan mang panig ng mundo siya dalhin ng kanyang talino. Nagtapos sa pinakatanyag na mga pamantasan sa mundo. At ngayon bilang isang abogado, taglay niya ang karangalan at responsibilidad na buong puso niyang naibabahagi sa kanyang serbisyo. Mga kapuso, isa sa mga pinakabatang abogado ng ating panahon, all the way from Australia, Attorney Joseph Borja Erese. Good morning from the Philippines, Attorney Joseph, and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Thank you very much, CJ. It's a pleasure to be here and to chat on the show. Well, I understand you have roots in North Luzon. Where exactly do you trace your roots here? I come from a couple of places. So if we go down the ancestral line, right? So Baguio City is the major place where, the maternal and paternal father lines sort of conglomerated. But before that, on my mother's side, there was, I had a great-grandfather from Pangasinan. And on my mother's father's side, so to speak, he's from San Juan, La Union. And so, we were scattered around essentially, but there was a conglomeration in our Baguio City. I'd like to know how was it like being a top student? And how was it like being accelerated not just once, but twice? Amazing! Yeah, well, a lot of reading and a lot of work, really, as far as what it was like being a student. It obviously differs based on the different levels you're at. In primary school, it was a lot more chill and relaxed over there in New Zealand. But as we progressed through to high school level, I took on the last 3 years of high school in the equivalent of my third year of high school, and that was definitely a challenge because I was juggling, the year 11, year 12, and year 13 papers with basketball tournaments, chess tournaments, violin concerts with the orchestra, bits and pieces like that. And then, taking it forward to university days, again, I was sort of juggling my undergraduate Bachelor of Laws degree with a lot of basketball on the side here in Australia. But finally, in Cambridge, it was all just hard work. They'd give us giant reading lists, and we just get through that and participate in the classes in a very Socratic style of learning. So, it's all been very intense, if I can reduce it all down to a word. Was being a lawyer a long time ago, Attorney Joseph? Was there anything that helped you concretize your plan of being a lawyer? What made you go for it? I think a major motivation or inspiration was just the fact that the world is so big, and there's just so much to it. And, you see so many different people groups and different types of societies and all. And you just have to ask the question at some point, how does it all work? How does it all work together? How does it all come together? And that was a major question that was kind of at the heart of my own intellectual curiosity that led to going into the law and becoming a lawyer. And, you couple that together with the fact that my Lolo Vic was a, criminal defense attorney. So he showed that it's possible, so to speak. And in addition to that, I've always had a bit of a heart for advocating for, those who don't have a voice. That single decision makes you a very young lawyer. In fact, one of the youngest in the world to ever practice law. Well, how does it feel achieving this milestone at a very young age and being able to practice what you are passionate about at your age? Yeah, so it was definitely, back in 2015 when I was admitted to the legal profession as a solicitor of the Supreme Court of Queensland. Yeah, I was 18 at the time, and it was definitely a surreal moment. There was media coverage during that time as well, and it was, I don't know, I get asked the question a lot as to how
how different it was to be graduating or even going through law school at such a young age. But the answer that I generally come to is that I've only really had one experience, and that's sort of my experience, right? So I can't really speak to any different experiences or whether it was different to anything else because it's all I've really known. But yeah, I'm just happy that it has provided a platform and like a common talking point whereby I can help to inspire minds to be the best version of themselves that they can be, you know? So that's sort of how it feels in a nutshell. All right. Thank you very much, Attorney Joseph. Stay safe. Thank you very much for having me. Diyan lamang po kay mga kapuso, magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV. This morning mga kapuso, samahan nyo kaming lumusong, sumisid at tuklasin ang paraisong makikita sa ilalim ng dagat. Ngayon, kung nag-aalala kayo dahil hindi kayo marunong mag-scuba diving, well, worry no more mga kapuso dahil bibigyan tayo ng tips this morning ng isang scuba diving enthusiast and coach all the way from Vigan City, Ilocos Sur, Ian Versosa. Naimbaga-bigat and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Ian. Good morning po sa mga nanonood ng GMA. You are a scuba diving enthusiast and a coach. Kailan ka nagsimulang mahilig sa scuba diving, Ian? And paano nagsimula yung hilig mo dito? Can you tell us? Nag-start po akong mag-scuba diving noong 2010. 8 years after ako graduate sa marine biology. Isa po akong marine biologist. Tsaka nagtatrabaho po ako sa Provincial Agriculture Fisheries Division. So nag-start po akong mag-scuba because kailangan po natin i-monitor yung mga coral reefs natin. At the same time, talagang mahilig na po tayo sa dagat. Now, Ian, since kakonekta ng trabaho mo yung pagdadive mo, no? Gaano ka kadalas sumisisid? And kasama na ba ito sa daily schedule mo? Dito po kasi sa Ilocos Sur, may mga fish sanctuaries tayo na minomonitor. So, nagta-target po kami kasi minomonitor natin yung coral reefs natin dito sa health status nila. Nagta-target tayo ng 2 to 3 coral reefs in a month. Mm-hmm. And also, depende rin po dito sa dive center pag meron po tayong mga clients, yung mga gustong matutong mag-scuba dive or ma-experience, yun na rin po yung kadalasan na nakaka-dive po tayo. Well, anyway, apart from being so passionate about scuba diving, Ian, sabi ko nga kanina, isa ka ring coach, di ba? Sino-sino ni mga tinuturuan mo and what are the usual things na tinuturo mo sa kanila? Bale, tayo po ay isa po tayong in-house na dive master dito sa PGIS Dive Center. So, mostly po nang tinuturuan natin mga clients po. Mga nagbo-book sa page, mga nag-walk-in po. Mostly po ang services dito guided, mga fun dives, yung mga port certified divers. Dinadive po natin sila sa mga dive sites natin dito sa Ilocos Sur. Now, Ian, since coach ka naman at panigurado, may mga kapuso tayong gustong matutunan ang pag-scuba diving or kailangan ng konting tips, lalong-lalo sa mga first-timers. Ano ba yung mga kailangan na equipment at ano yung mga safety reminders na kailangan isaalang-alang, Ian? The safety reminders, yung mga equipments na kailangan, you don't have to, hindi naman po kailangan na bibilihin mo na po siya. Meron naman po tayo dito sa mga dive center, dito sa dive center at sa mga ibang dive centers. Mm-hmm. All you have to do is go there, book your PADI DSD or Discover Scuba Diving ang tawag or Intro Diving. Meron na po, kasama na po lahat yung equipments doon. Meron po siyang lecture and then meron po siyang yung sa basic na po sa actual sa pool. Usually sa pool po namin
yung basic skills is sa pool muna, sir. Oo. So now, lastly, Ian, para lalong maengganyo mga kapuso natin to try this out, maaari mo bang i-describe sa amin ang paraisong naghihintay sa ating mga kapuso sa ilalim ng dagat? We are inviting you to dive here in Ilocos Sur. Pwede nyo kaming puntahan po dito sa Quirino Stadium, Bantay, Ilocos Sur, ground floor, center grandstand. Meron pa tayong pool area dito where we can do our basic skills. Mababaw lang po siya, mga 4 feet. So, gagawin po namin kayong comfortable, and then slowly hanggang maging comfortable kayo breathing on scuba. There's beauty underwater. Even here in Ilocos Sur, yung mga historic sites natin, we also have historic dive sites here. May mga shipwrecks tayo from World War II. We have anchors from the past, Spanish era. So, there's a lot to discover underwater, lalo na yung mga iba-ibang isda, iba-ibang klase ng corals. Yun po yung makikita natin. There's a different world below, aside from yung mga gandang sites po natin. Thank you so much for making us all excited. Definitely, that goes on my bucket list. Thank you so much, Ian. And of course, God bless you. At ingat kayo dyan, ha? And I hope to see you guys soon there. Okay, see you. Dive soon. Tunay na nakamamangha ang ganda ng karagatan na mayaman hindi lamang sa mga isda kundi pati na rin sa kasaysayan. Tulad na lamang ng mga natuklasan ng marine biologist at scuba diving coach na si Ian Versosa sa kanyang pagsisid sa karagatan kung saan matatagpuan ang ilang shipwrecks ng World War II at iba pang mga lumubog na artifacts. Yon, nasa bucket list natin yan, partner, this 2023. Susubukan natin yan, mga kapuso. At kahit saang lugar sa mundo mapunta si Attorney Joseph Erese, tangan niya lagi ang mga katangian ng Pilipino upang umangat at ibida sa buong mundo ang husay ng Pinoy. Sa mura niyang edad, siya na ang isa sa mga pinakabatang abogado sa mundo sa ating henerasyon. Sa likod ng kanyang imahinasyon, nagagawa ni JC Salvador na ma-combine ang telang Inabel sa kanyang mga modern outfit designs. Paraan din umano niya ito upang matulungan ang mga humahabi ng Inabel na gumugugol ng ilang oras at araw upang matapos ang isang tela. Galing! At syempre, mas okay na okay ang Friday, mga kapuso, dahil we will make your mornings more wonderful. It's now time for #MorningFeels! Life is trying things to see if they work. By Ray Bradbury. #MorningFeels! Maraming salamat, mga kapuso, sa inyong pagpapatuloy sa amin sa inyong mga bahay, at welcome kayo lagi dito sa Mornings with GMA Regional TV. Maaaring mapanood ang ating episode sa pamamagitan ng pagbisita sa www.gmaregionaltv.com at mag-subscribe sa official YouTube channel ng GMA Regional TV. Nais naming pasalamatan ng mga kapuso sa Hilaga at Gitnang Luzon, maging ang mga kapuso natin sa ibang bansa. Thank you! Mga kapuso, every day is a new beginning and every morning is a blessing. Samahan nyo kami mula Lunes hanggang Friday. Dito lang sa Mornings with GMA Regional TV. Ako po si CJ Torida. Ako naman po, Harold Reyes, buong puso para sa Pilipino. Ingat lagi mga kapuso!